7 gulay na pwede at healthy sa mga aso. Yan ang ating aalamin after ng intro. Hello mga Dabber Cats and welcome back for another video. Ang pag-uusapan natin sa video na ito ay kung ano-ano ang mga gulay o vegetables na pwede para sa ating mga alagang aso. Kung bago ka lang sa ating channel ay welcome! Abangan mo maya-maya dahil may i-announce akong winner. Ito ay ating weekly winner na mananalo ng 50 pesos na GCash. Ayan, kaya abangan mo, baka ikaw ang nanalo, diba? At kung gusto mo ring makasali dito ay ang gagawin mo lang ay mag-subscribe sa ating channel, mag-like sa ating videos at mag-comment. Okay, so tara na. Pag-usapan na natin, ano nga ba itong mga gulay or vegetables na pwede at mainam o healthy sa ating mga aso para mapanatili silang malulusog. Number 1, carrots. Mainam ang carrots dahil meron itong carbohydrates na nagko-convert into energy. Maganda rin ito sa mata dahil meron itong beta-carotene. Pinalalakas din ng carrots ang kanilang immune system. Ito ay maigi sa mga nagtatae na mga aso. Pinipigilan ito ang pagkakaroon ng tartar sa ngipin kaya healthy ito sa kanilang oral health. At mainam din na idagdag ang carrots sa diet ng batang mga aso dahil balance ang kanyang calorie content. Ngayon, alamin natin paano nyo nga ba pwedeng ibigay ang carrots. Pwede nyo ibigay ng hilaw or luto, okay? Raw or cooked. Make sure lang na hati-hatiin ito ng maliliit or bite size para maiwasan silang mabulunan. At yan ang number 1, carrots. Number 2, safe vegetable for your dogs ay green beans. Pwede nyo ibigay ang green beans ng chopped, raw, or cooked. Lahat ng klase ng green beans ay safe sa ating mga aso. Iwasan lang natin lagyan ng mga seasonings. At alam nyo ba na hindi lang sila healthy and safe for our dogs, but they are also a great treat. Ngayon, gano'n naman karami ang pagbibigay natin ng green beans sa ating mga aso. You can give green beans up to 10% of your dog's diet. Ano naman ang mga benepisyo ng green beans? Ito ay excellent source of vitamins and minerals gaya ng vitamin C and vitamin A. Ang vitamin C ay isang antioxidant na nagbo-boost ng immune system. Ang vitamin A naman ay mainam sa kanilang reproductive health, vision, and immune health. At yan ang second healthy and safe vegetable for your dogs, green beans. Number 3, sweet potatoes. Pag magbibigay kayo ng sweet potatoes, make sure na luto ito at tanggalin ang balat. Dahil ang balat ay mahirap nilang i-digest. And also remember na never feed your dog raw or hilaw dahil magkukos ito ng upset stomach at baka magkaroon lang sila ng intestinal blockage. Mataas ang fiber content ng sweet potatoes kaya mainam ito sa kanilang digestion. Ang sweet potatoes ay loaded din ng vitamins gaya ng vitamin B6, vitamin C, and vitamin A. Meron din itong beta-carotene kaya mainam ito sa kanilang vision, bone growth, reproductive, at skin. Let's now go to the 4th safe and healthy vegetable for your dog and that is bananas. Maganda ang banana sa ating mga aso kapag ibibigay natin ito in moderation. Maganda itong ibigay as a treat dahil mababa ang calorie content nito. Mataas ito sa potassium, vitamins, biotin, fiber, at copper. At mababa naman ang cholesterol at sodium content nito. Pero dahil mataas ang sugar content ng banana o saging, pwede lang itong ibigay as a treat. Number 5, safe and healthy vegetable for your dog ay cucumber. Ang cucumber or pipino ay isang healthy snack na gustong-gusto ng mga aso. Gusto rin ba ng aso mo ng pipino? Let me know sa comment section. Pag bibigay mo ng pipino ang iyong aso, ay make sure na hindi mo ibibigay ng buo. Hati-hatiin mo ito ng maliliit. Alam niyo ba mga Dabber Cats na ang main benefit ng cucumber sa ating mga alagang aso is the amount of water they contain. Here's a little trivia about cucumber. Don't you know that cucumber is about 96% water? Kaya mainam itong ibigay as a treat to give them extra hydration. They are also low in calorie kaya mainam itong ibigay sa mga aso para ma-maintain ang kanilang timbang. Number 6, celery. Isa rin itong mainam na weight loss treat dahil ang celery ay mababa sa fat and cholesterol.
At ito pang maganda sa celery, nakakatulong ito sa mga bad breath ng mga aso. It helps freshen up their breath. Kaya kapag ang aso mo ay may bad breath na, try mong bigyan ng celery. O diba, ang convenient? Pero bago mo ibigay ang celery ay make sure na hati-hatiin din to ng maliliit at bite size para hindi sila mabulunan. At dumako na tayo sa ating panghuli, number 7, safe and healthy vegetable for your dogs ay kalabasa or squash. Alam niyo ba na ang kalabasa or squash ay punong-puno ng vitamins and minerals? Nakakatulong ito sa kanilang paningin, immune system, at mga puso. Napakaraming benepisyo ng kalabasa sa ating mga aso, gaya ng maganda ito sa kanilang balat, maganda ito sa kanilang panunaw, maganda rin ito sa kanilang balahibo, maganda rin ito pampalakas ng kanilang muscles, kidneys, at nerves. Ngayon, paano mo naman ibibigay ang kalabasa? Pwede mo ibigay ang kalabasa ng hilaw o luto. Pero make sure na alisin muna ang buto at hati-hatiin ng maliliit para maiwasan silang mabulunan. At ayan ang ating 7 gulay na safe at healthy sa ating mga alagang aso. May natutunan ka ba sa video nito? Let me know sa comment section kung kumakain na ang aso mo ng gulay at kung ano ang kanilang paborito. Baka malay mo, ikaw ang sumunod na manalo ng 50 pesos na GCash next week. At ito na ang winner ng ating weekly giveaway, 50 pesos na GCash. Congratulations kay Lance Paratot. Okay, so message mo na kami dito or doon sa aming Facebook page na Munting Kennel para masena namin ang iyong prize. At kung gusto mo ring manalo kagaya ni Lance Paratot ng 50 pesos na GCash weekly, ay ano pa hinihintay mo? Mag-comment ka lang sa comment section or sa lahat ng ating mga videos at mag-like ka, and don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated pag meron tayong brand new videos at syempre para malaman kung ikaw ang next winner. Meron din tayong monthly winner which is 100 pesos na GCash. Kaya ano pa hinihintay mo? Nood ka na lang sa ating mga videos, click mo ang like, comment ka, at mag-subscribe. Napakadali lang, di ba? At ayan lang ang ating video for today. Maraming salamat sa iyong panonood. I'll see you again next time only here sa Munting Kennel. Bye!